Alright mga idolo, welcome to Ras TV. So for today's vlog mga idol is usapang pagiging seafarer na naman tayo mga idol, diba? Usapang seaman na naman tayo. Real talk, ano ba yung buhay ng isang seafarer sa barko mga idolo, diba? So pero bago yan mga idol, shoutout ko lang yung gusto magpa-shoutout sa atin. Shoutout kay Pierre Joma Martinez. Salamat idol, malaking tulong tong video mo na to. After kasi ng contract ko dito sa Saudi, plano ko talaga magbarko. Sana pala rin din ako katulad mo. Ingat palagi idol, more videos pa sana about sa pagbabarko. God bless you always. Alright, pa-shoutout na rin sa next video mo idolo. So shoutout sa'yo Pierre Joma Martinez. Kung napanood nyo yung video natin nung how to become a seafarer, di ba? So sana nakatulong sa mga newbie yun mga idol. Alright, then shoutout din natin ito isang solid na ka-rate natin. Si Bong Arevalo. Shoutout sa iyo idol. Lucky Ludes. Shoutout Ludes. Next video. Magandang buhay sa iyo Ludes. Yon. Shoutout sa iyo idol. Ito mga idol, si Bong Arevalo is matagal ko ng subscribers to. Simula nung nag-a-axi pa ako mga idol. Yung kung alam niyo yung Axi Infinity. Diba? Alright. Ang mga gusto ma-shoutout dyan mga idol is mag-comment lang kayo. Diba? Dyan sa comment box natin mga idol. Para ma-shoutout natin kayo sa susunod na mga videos natin. Diba? Alright. Disclaimer lang mga idol lahat ng sasabihin ko rito is based on my knowledge and my experience mga idol sa aking pagbabarko. So no more no less. So balik tayo sa issue mga idol ng pagiging seafarer mga idolo. Kasi mga idolo, expectation versus reality. Diba? Kasi na-expect mo, diba napakadali magbarko. Bakit? Kasi nakikita mo sa mga post ng sa social media, yung nagpunta ng ganito, napakaganda. Yung akala mo laging naglalakbay, laging nagta-travel crew, di ba? Pero mga idol, napakahirap ng trabaho. Yun lang yun, mga idol, walang madaling trabaho dito, lahat mahirap, di ba? So ito, idea lang to mga idol, binibigyan ko ng idea na pag nagbarko kayo is ihandaan niyo yung sarili niyo mga idol. Hindi naman pwedeng sabihin niyo pag nag-apply kayo, gagawin nyo yung lahat. Pag tinanong kayo sa interview, di ba? Sasabihin mo, I'm a hardworking person, I can work under pressure, di ba? Yung mga gano'n, lahat sasabihin mo para lang makaalis. Tapos, pangarap mo yun, di ba? Ngayon, pag nakaalis ka na, nakasampa ka na ng barko, biglang nahirapan ka, akala mo, inaapi ka na, gano'n. Mga idolo, yung mindset mo dapat malawak. Di ba? Ginusto mo yan, panindigan mo. Yun yung gusto kong sabihin doon, mga idolo. Huwag kang susuko, laban lang. Alright, simulan natin. Example, sa akin, sa trabaho ko. May idol, isa kong cabin steward. Kung alam niyo yung cabin steward, maraming term Stateroom attendant, stateroom steward, cabin host. In short, mga idolo, room attendant, di ba? Diyan sa hotel sa Pinas, ang tawag is room attendant. Ang ibig sabihin ng mga idolo is tagalinis ng kwarto, di ba? The one who maintaining the cleanliness, orderliness and sanitation of guest cabin mga idol. So yun yung pinaka duties mga idol ng isang room attendant or cabin steward. So yun na nga mga idol, mapunta tayo sa schedule, di ba? Ang schedule dito mga idol kagaya ko 7 to 3:30, di ba? Then 3:30 to 6:30 break ko. Then babalik ko ng 6:30 to 10 trabaho ulit mga idol. So almost 11 to 12 hours ang working time mga idolo. Di ba? So doon pa lang mga idol mag-a-adjust ka na kung bago ka sa barko. Syempre mga idolo, marami kang gagawing adjustment mga idolo, lalo na yung mga culture shock na tinatawag natin. Gawa ng iba-ibang lahi mga kasama mo rito mga idol, hindi yan lahat mabuti. Di ba? Kailangan dito napakahaba ng pasensya mo mga idolo. Yun ang panlaban mo rito, yung haba ng pasensya. Di ba? Kasi kung napakaiksi ng PC mo dito mga idol, nako, madali kang kakainin dito mga idol. Yung schedule dito, syempre yung tulog mo, di ba? Kasi ako kagaya ko, mga idol, pagka out ko ng 10 PM, hindi makagad ako natutulog. Di ba? Minsan nagiinom pa ako, medyo lasinggero tayo ng konti lang naman mga idol, na libangan lang. Kasi gusto ko mangyari, pag uwi ko ng kabina, tulog dire-diretso kasi pag matino ako, marami kang isipin, lalo na first contract ka mga idol. Sa first contract, napakarami mong isipin pagdating mo ng kabina, di ba? May isip mo yung pamilya mo, yung ginagawa mo sa Pilipinas, yung routine mo, hindi mo na magagawa dito yun mga idol. So kaya nga gagawin mo is kukuha ka ng comfort zone na tinatawag, yung talaga style mo na paano ka makasurvive mga idol, di ba? So yun na nga mga idol,
Siyempre, pag first contract, ay iyak-iyak ka pa sa una, di ba? Kasi, siyempre, namimiss mo yung pamilya mo. Pero pag nakuha mo na mga idol yung diskarte, madali na para sa'yo. So, isa pa nun, mga idol, paglalabas ka, di ba? Dito, mga idol, walang day off. Mga idol, walang day off dito, di ba? We don't know about weekends, mga idol. Hindi namin alam yung weekends, hindi kagaya sa Pinas. Pag weekends, tuwan-tuwa pa tayo, lalo na natapat yung may vacation leave ka pa. Dito, walang ganun, mga idol. Di ba? Dito, puro trabaho dito. Walang vacation leave dito, walang day off, mga idol, di ba? Then yung araw din dito, hindi namin alam yung araw, yung mismong Lunes, Martes, Miyerkules, hindi namin alam mga araw na yon. Ang alam na namin is mismong date. Example, January 25, January 26, January 27, yun yung mismo alam namin, and yung puerto, mga idol, yun. Example, o nasa ano kami, nasa Salvador Bahia, Brazil, di ba? January 26. Ayun yung alam namin, hindi namin alam yung Lunes, Martes, Miyerkules na yan. Di ba? So, right. Tapos, isa pa, mga idol. Yung sa sinasabi kong sa weekend, di ba? Diyan sa Pinas. Pagka nag-vacation leave ka, ididikit mo pa minsan sa day off mo para mahaba-haba. Di ba? Dito walang ganon. Di ba? Tapos dito, mga idol, pag nag-inom ka ng gabi, di ba, na medyo napawalwal ka, sumakit ang ulo mo, nag-hangover ka, mga idol, papasok ka pa din. Hindi ka ganyan sa Pinas, di ba? Tatawag ka. Hindi ako makakapasok, may LBM ako, parang ganon, di ba? Dito walang ganon, mga idol. Papasok ka kahit gano'n pa kasama yung pakaramdam mo. Di ba? Tatapusin mo yung trabaho mo dahil kung hindi, pag ikaw nahuli ng bisor at na-alcohol test ka, uwi, mga idol, di ba? Uwi. Ganon ka ano yung buhay dito, mga idol, kaya kailangan gamayin mo, di ba? Pero may sick leave naman, mga idol. Example, masama talaga yung pakaramdam mo, hindi dahil sa alak, di ba? Parang nialagnat ka, pwede ka magpunta ng hospital, mga idol, di ba? Tapos ang doktor magde-decide kung sisiklib ka ba o hindi. Kasi minsan yung mga kuris nag-iinarte lang, mga idol. So, ganun yun. Then, yung kontrata dito is 7 to 9 months, mga idol. So, pagka sinerte ka, gusto mo nang umuwi, hindi ka na-extend, so 7 months ka lang. Pero kung kailangan na kailangan mo, pwede magpa-extend hanggang 9 months, mga idol, di ba? So, yun. Di ba guys, sa land base, mga idol, di ba sa land base, 2 years, 3 years ang contract, di ba? So yun, pero depende pa rin, mga idol, Tsaka dito, mga idol, sa barko ang tulog mo. Napakaswerte mo na pag nakatulog ka ng 6 na oras. Di ba? Kasi, mga idol, di ba? Out ka ng alas 10. Minsan kakain ka pa. Tapos minsan, syempre, pagka may depende na lang sa'yo kung ano yung ano mo sa buhay, kung tagang tulog ka lagi, siguro kaya mo kahit mga 8 hours pa. Di ba? Pero kung kagaya ng ginagawa ko, kasi pag out ka ng alas 10, kakain ako ng konti, pupunta ako ng crew bar, medyo maglilibang ng konti, tapos uwi ako ng kabina. Na-picture eh. Alright! Alright! Ayos ka lang mo dyan? Alright! Makatulog lang ako ng 5 hours, okay na ako. Kasi sa hapon naman, mga idol, sa hapon, yung break mo na 3:30 to 6:30, may tulog ka pa din, di ba? Pero mga idol, depende pa rin sa schedule yun, Kasi merong schedule dito na straight duty. Example, 12 ng tanghali, matatapos sila ng 12 ng umaga, or madaling araw. Tapos may papalit naman sa kanila, 12 a.m., ang pasok, mag-out ng 12 ng afternoon, mga idol. Ganun yun, straight duty. Kaya ganun, napakahaba ng tulog mo, di ba? Imaginein mo, 12 hours yun, di ba? 12 hours duty, then 12 hours ka ring break. So, nasa yun na yun, mga idol. Kung paano mo hahatiin o gagawin kung ano yung gagawin mo sa break time mo, mga idol, di ba? So, ikaw na mag-decide. Basta may mga ganong schedule, mga idol. Pero sa posisyon ko, mga idol, is wala sa cabin steward. Sa ibang posisyon, may mga ganon, mga idol, di ba? So, depende sa schedule ng duty mo. Pwera na lang, mga idol, kung lalabas ka. Yun pa yung isa. Kung lalabas ka, sasakripisyo mo yung break mo, di ba? Kasi wala kang day off dito, di ba? Walang leave, walang vacation leave. So, example, maganda yung puerto, nasa Barcelona kayo, isang napakagandang puerto niyan, mga idol. So, lalabas ka, sasakripisyo mo yung break mo, mga idol. Di ba? So, wala kang tulog. Lalabas mo yung 2 hours mo, 3 hours mo, maglibang-libang ka ron, di mabalik mo, diretso duty, di ba? So, yun, mga idol, isasakripisyo mo yung pinaka-break mo para lang makalabas ka. So, yun yung isa pang mahirap doon, pero masaya, mga idol. Kasi, bakit? Mga idol, isang benefits ng pagiging seafarer is yung opportunity to travel, mga idol, di ba? Yung opportunities mo para makatravel ng libre. Yun yung isang kagandahan sa isang seafarer, mga idol. Biruin mo, malilibot mo yung mundo. Depende sa kontrata mo, depende sa biyahe ng kontrata mo.
'Di ba? Example, unang sampa mo pa lang world cruise na kaagad. So, biruin mo yung mga idol, world cruise. Gagalahin mo yung buong mundo kaagad noon, mga idol, 'di ba? So, depende sa kontrata mo. Minsan kasi first contract mo Europe, second contract mo Asia, third contract mo US. Alam mo yung ganun, mga idol. So, isa yun sa benefits na magagala mo yung buong mundo, mga idolo. Dahil lang sa pagiging seafarer mo, di ba? Libre ang mag-travel para sa'yo. Iba, binabayaran yun, di ba? So, yun yun. Yun yung isa sa pinakamasaya sa pagiging seafarer. Tsaka, mga idol, masaya rin dito sa passenger ship. Bakit? Kasi napakadaming crew. Napakadaming passenger. Malilibang ka sa kanila, mga idol. Hindi kagaya pag nag-cargo ka, pag nag-tanker ka, pinakamalaki yata niyan, no, pinakamarami is 30 lang kayo. Pag hindi mo pa nakasundo yung 30 na yun, naku po, patay kang bata ka. Eh dito, mga idol, napakarami. Imaginein mo, sa barkong to, almost 5,000 ang pasahero. Di ba? Doon pa lang, masaya ka na, marami kang makikita eh. Di ba? Tapos yung crew, nasa almost 2,000. Di ba? So, ang dami magiging tropa, mga idol, di ba? Kung hindi mo makasundo yung isa, ang dami dito. Di ba? Parang ganun, mga idol, iba-ibang lahi. Di ba? Isa pa rito, mga idol, yung pagkain, mga idol. So, dito, mga idol, is yung pagkain dito, bahala ka na kung kaya mong kainin o hindi. Kasi minsan, mga idol, may masarap na pagkain. May araw naman talagang hindi. So, ikaw na mag-a-adjust. Hindi naman pwedeng pagkain mag-adjust sa'yo. Di ba? So, kaya kami minsan, nag-grocery kami. Mga idol, bibili kami ng dilata. Kung ano-ano, para pag walang hindi mo trip yung pagkain, talaga namang kukuhanin mo yung nabili mo para lang maiging ulam mo. Kasi dito, mga idol, sa breakfast. Ang breakfast dito, mga idol, itlog tsaka bacon. Isang kontrata mo yun, mga idol. Isang kontrata, imagine, yun yung kakainin mo. Di ba? Pag hindi ka nagsawa, ewan ko na lang. Pero minsan, pagka medyo magandang panahon, mga idol, talaga na merong sopas, merong palugaw, di ba? May goto, may mga ganun, mga idol, di ba? So may ganun. Then sa main course naman, sa lunch o dinner, mga idol, is kasi binabalance, mga idol. Example, ngayon is adobo, sinigang, di ba? The next day is para sa Pilipino yun, The next day para naman sa Indonesia, chicken sambal, di ba? The next day para naman sa Indian, chicken curry, di ba? O yung dal, di ba? Mga ganun, mga idol. Ganun yung pagkain dito. So, ikaw yung mag-adjust, di ba? Nasa sa'yo na kung paano makasurvive, mga idol. Nasa sa'yo na yun. Then, isa pa, mga idol, dito, walang free internet, walang free wifi, mga idol. Di ba? Pero meron sila ngayong, mga idol, meron silang bago ngayon yung free chat sa WhatsApp. Kung alam niyo yung WhatsApp, mga idol, may free chat yun. So, hindi mo na kailangan mag-load sa SIM card mo. Kasi doon pa lang, pwede mo na makachat yung pamilya mo, kung sino man. Sino man yung kaibigan mo, asawa mo, girlfriend mo, iba mong babae. Diba? Ganon, mga idol, diba? So, may free chat na, mga idol. So, hindi na ganun kahirap. Yun nga lang, internet, wala. Magbabayad ka. Pag nasa puerto, 0.3 per minute. Diba? Tatimes mo na lang sa 60 yun pag isang oras. Pag nasa at sea naman, 0.6 per minute, mga idol. So, tatimes mo na lang sa 60 minutes yun kung isang oras. Diba? So, ganun yun. Mantakin mo yun, diba? Gano'ng kalaki yun. Pero ayos lang din naman, mga idol, kasi kailangan mo eh. Kaya ang discard dito, mga idol, is bibili ka ng SIM card. Example, nasa Brazil kami. Bibili ka ng SIM card ng lokal, ng mga Brazilian, gagamitin mo para may data ka, di ba? Ano yun, good for 1 month yun. Pag naubos, loadan mo lang ulit. Parang gano'n, mga idol, kahit saan, sa Europe, gano'n. Parang gano'n lang yun sa atin sa Pinas, di ba? So, yun, mga idol, sa totoo lang, mga idol, hindi naman talaga gano'n kahirap magbarko. Nasa sayo na yun, mga idol, kung paano ka makasurvive. Di ba? Unang araw, pangalawang araw, 1 linggo, 2 buwan. Pag nasurvive mo yun, mga idol, panis na sa'yo, mga idol, panis na sa'yo yun. Di ba? Mahirap ang trabaho, pero dapat ma-enjoy mo, mga idol. Yun eh. Kailangan ma-enjoy mo yung ginagawa mo. Pangit kasi yung nagtatrabaho ka na napipilitan ka lang, di ba? Napakahirap nun, mga idol. So yun na dapat doon, ma-enjoy mo yung trabaho. Ma-enjoy mo yung ginagawa mo, ma-enjoy mo yung environment mo, yung mga boss mo, di ba? Ganun lang yun. So, hanggang dito na lang tayo, mga idol. So, sana nakatulong tayo sa mga gusto magsiman dyan, di ba? Alam mo naman, yung buhay, at least kahit paano, magkakaroon ka ng idea, mga idolo, di ba? Sa mga kabaro naman natin dyan, mga idolo, yung matagal na rin nagbabarko, pa-comment rin, mga idol, yung idea nyo, di ba? Baka may
nakalimutan kong sabihin, di ba? Para at least kahit paano is makatulong sa mga newbie, di ba? Yung mga bagong magbabarko or bagong magiging seafarer mga idol. So yun, sobrang maraming salamat mga idol. So pag nagustuhan nyo yung ganitong content, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. And tsaka mga idol, pa-comment na rin mga idol kung anong gusto nyo mga maging topic natin sa mga susunod nating content mga idol, di ba? Kung ano yung gusto nyo malaman, di ba? Basta tungkol lang dito sa cruise ship mga idol, di ba? Yun lang mga idol, yun lang. Alright.